Hello pong muli sa inyong lahat! Welcome to Jadmi's Kitchen! For today's video, gagawa po ako ng super quick, easy, and super yummy dish. Ito ang sinigang na corned beef. Para sa ingredients, makikita nyo po ito sa video description. Sa isang pan, maglagay lang po tayo ng mga 2 to 3 tablespoon na cooking oil. Init na po ang cooking oil natin. Ilagay na natin ng garlic. Gisa-gisa lang po ito, mga 30 seconds. Then, ilagay na po natin ang sibuyas. Pagluto na po ang ating sibuyas, pwede na natin ilagay ang kamatis. Igisa lamang po ito hanggang sa maluto. Pag medyo luto na po ang ating kamatis, pwede na natin ilagay ang chunky corned beef. Kahit anong brand po, pwede niyong gamitin. Mas maganda kung chunky po talaga siya. Igisa lamang po natin ito ng 2 to 3 minutes. Then, pwede na po natin lagyan ng 1.5 tasa ng tubig. Sabay na rin po natin ilagay ang gabi. Pakuluan lamang po ito ng 3 to 5 minutes. Pagluto na po ang gabi at malambot na po ito, pwede na natin lagyan ng sinigang mix. Pwede din po kayong gumamit ng natural na pampaasim. After na mahalo ng mabuti ang sinigang mix, pag malambot na po ang gabi, pwede na natin ilagay ang sili, sitaw, at talong. Pakuluan lamang po ito ng 2 to 3 minutes. Pag kumukulo na po ang ating sabaw, pwede na natin ilagay ang kangkong. Pakulaan lamang po ang kangkong ng 1 to 2 minutes or hanggang lumambot ito. Ito na po ang ating finished product, sinigang na corned beef. Hope you like this video. Please subscribe, share, and hit the bell button for notification. Thank you!